Hi mga dear, kain tayo sa pinagluluto ni Ate Ning. Yung ating potato leaves na sinalad natin. Tsaka yung nilapuan ko kahapon pa lang na Brussels sprout. Tsaka yung ating bok choy. At of course, mayroon tayong bulad. So, iyan ang aking lunch. Anyway, konting kwentuhan lang po ulit. Kasi masarap magkamay mga dear. So far is kamay-kamayan. Sarap kasi puro lang gulay. Tapos siyempre, kahit gulay may bulad tayo. Yun na nga mga dear. Part 2 ng aking kwento. Natuto lang naman ako nagluluto dahil nung kaanak ako. Siyempre bilang nanay, di ba? Kailangan matutong magluto. Kahit noon sa probinsya, marunong tayo magluto pero ang alam lang natin yung gulay, gigisahin, mga ganyan. Dito natuto ako magluto nung mga luto nila dito, katulad ng mga kailangan i-bake o kailangan yung mga pasta. Hindi naman kasi wala akong alam din sa pasta. Di ba? Dahil mahilig yung mga anak ko, dahil doon natuto ako magluto, tas mag-iisip ako ng anong iluluto ko na makakain sila ng gulay, kasi especially gulay. So, ang ginawa ko, gagawa ako ng paraan na minsan kasi lalo na yung hilig kong gulay, siyempre kailangan ko introduce sa kanila kasi ikaw ang nagluluto. So ayun, nasanay sila. Kaya yung mga isda, let's say, tapos may mga isdang certain na way na gusto nila kainin, so doon ako. Oo. Tapos pero maniwala kayo sa hindi, sila kumakain ng bagoong, kakain sila ng tuyo. Ilalo na yung dilis pag i-crunchy mo ng prito, gusto nila yon. Gusto nilang kamatis, gusto nila ng sitaw, mga ganong luto na adobo, ganyan. At saka broccoli. Tapos yung kahit ng mga patola, nihalo ko dun sa miswa, kumakain silang ganyan. Mga soup na yung tawag nila soup, yung kung sa atin laswa. Laswa. Yung kumang bulanglang o ano ba tawag pa yung iba. Oo. Or dinengding. Mga ganon. Pero it depends how anong isasahog naman. Kasi katulad ng aking panganay, hindi siya masyado dapat doon sa mga shrimp kasi allergy siya. So, iyon. So, nagmumula lang naman itong pagbablog ko rin sa mga, kasi encourage ako by doing that through my mother, kasi my mother is like to help others. So para bang doon ko nakikita yung sarili ko na ano, at saka dito rin ako natutuwa sa ginagawa ko na I want to do something na to make na magkaroon ng saya. Kasi sa ginagawa ko ito, na-enjoy ako mga dear, promise. Kahit na hindi ko kayo nakikita in person, pero nagpakita kayo ng binigyan nyo ako ng saya. So, yung so far, doon ako na-appreciate ko talaga. Kahit anong minsan pagod or lungkot or kahit anong iniisip natin, mga bagay-bagay, syempre hindi naman siguro tayo nawawala ng problem, or mga iniisip. Pero through this, I
nai-enjoy ako. Promise. Ay lalo na yung mga, natutuwa kasi ako mga dear, kasi maraming nagtatanong sa akin, mayroon bang ganito dyan atining, mayroon bang ganyan atining? Of course, marami dito, kasi marami din dito mga tindahan ng Asian store, na kung saan makikita mo yung mga bulad, ginamos, bagoong, kung ano-ano, mga different kind of varieties ng pagkain ng Asian food. So kami ni mga anak ko, na i-introduce ko talaga sa kanila yung pagkain. Maliban na lang yung mga na-allergy sila, yun siyempre bawal, no? Pero other than that, kumakain sila. Pero syempre, kasi habang sila lumalaki, nag-change din yun ang taste nila sa pagkain, taste nila, anong gusto nila. So sila minsan ang bahala kung anong gusto nilang kainin. So most of the time, lalo na lumalaki sila, nag-aaral, tapos nagtatrabaho, hindi na kami most usually magkasabay kumain. Kasi katulad ngayon, umalis ako, tapos sila, yung isa nagtrabaho, yung isa nasa bahay, kumakain na rin siya. O kaya yun lang ang medyo na-miss ko kaysa nung bata pa sila. Kasi yung bata pa sila, talagang on time, breakfast, lunch, dinner, maliban na lang sa school days, sabay ko talaga sila kumain. Pero ngayon kasi marami na silang mga bagay-bagay na hindi na natin kontrolado, dahil malaki na sila, may sarili na silang mundo, kumbaga ika nga, yung kasama yung kaibigan, meron silang time doon, tapos, pero ang kasaya ko lang dito mga dear, na yung mga anak ko, kung pwede lang ako ang pakasama kung saan sila pupunta. Kaya nai-enjoy ko rin. Kaya pag silang kasama ko, super enjoy ako at nagpapasalamat ako na kahit lumalaki silang na medyo busy ang nanay nila, nandun pa rin yung ano namin, yung kagustuhan magkasama. Mga ganun. So, kaya yun, at saka nagustuhan ko rin pagbablog kasi I just wanna show people na hindi naman porky na sa ibang bansa ka ay marangya na yung buhay. At hindi na kami kumakain ng mga ganito. Alam mo, kahit lumaki ako sa probinsya, hinahanap ko talaga ng pagkain ng ganito. Halimbawa, sunod-sunod kami ng mga pagkain dito. Hahanapin ko talaga yung mga ganitong ulam. Kaya kung may time ako, luto ako ng ganyan. Hanap ako ng paraan kung anong makakain ko. Katulad ng mga bulad, mga potato tops o potato leaves, ganon. So yun lang mga dear ang kwento ko ng aking buhay part 2. So abangan nyo ang part 3. Yes, thank you for watching and hope to see you next time. Love you all.